pampatibay. Sarap. Hangin. Welcome to my channel. Ciao! Mag-walking tayo sa tabing dagat para ma-exercise at matanggal ang mga taba. Abangan! Ang gagawin natin kapag umaga bagong gising, dito ang ginagawa ko. Umaga, pag may panahon, maglalakad ako dito sa tabing dagat para mag-change oil. Change air, hindi change oil. Para mag-fresh air naman. Kasi sa bahay, mainit, dito, ang sarap. Ang sarap ng hangin. Ito yung tawag nilang paa ng manok. Mainam sa mga gulugod. Ito, mainam sa gulugod. Pampatibay ng tuhod. Yan ay silat. Silat. Pagkatapos ng walking, sasakyan ko ang bike ko at magbabike tayo. Abangan! Mga kamamshi! Wow! Tara na, mag-bike tayo! Hello, Daddy. Hello. like, share, and subscribe.